Oo nga! Marami sa atin ang nakapanood at naiyak sa videong ito kung saan nagkita muli si Julius Manalo at ang kanyang inang Koreana after 31 years. Pero ano nga ba ang kwento sa likod nito? Hi, Julius! Hi po. Hello! Kamusta? Welcome! Thank you po. Masaya naman po. Hello! Kaya ayoko manood ng Korean novela. Usually yung story, lalaki, naging successful, and then yung nanay niya nawawala, mahanap niya. Ba't ako walang ganun? Lagi kong tinatanong eh. Unang-una yung nanay na word sa akin is sagrado. So yung nanay na word na yun, nire-reserve ko talaga yun para sa totoong nanay ko yun. Kasi hindi pa close book sa akin yan. Talagang hahanapin ko siya. Yun yung sinasabi ko palagi. Just hold on. Malapit na. Hahanapin na kita. Just hold on, pupunta na kita. Grabe naman yung story mo, Julius. Parang pang K-drama yung nangyari sa buhay mo. But this is a personal journey for you since you were 6 years old. Opo. Okay, so babalikan lang natin para alam nila yung backstory. Pinanganak ka sa Korea. Opo, doon po ako pinanganak. Hanggang 6 years old? Yes. Kasama ko yung nanay ko doon and also yung tatay ko nandun din pero magkahiwalay na sila. Noong mga 3 to 4 years old ako, naalala ko yun na hindi na sila isang bayat, hindi na sila okay. Pero saan ka nakatira? Nakatira ako sa nanay ko na lagi din wala doon. Lola ko yung lagi kong kasama. Wala ang nanay mo lagi sa bahay, nagtatrabaho siya? Yes, nagtatrabaho sa Malayot. So ano yung mga early memories mo sa nanay at tatay mo in Korea? Yung tatay ko, naalala ko doon, alam ko, 3 years old ako nung mag-4 years old kasi pinipilit niya ako mag-bike. Yun, tatay and anak, father and son, bonding. Pinipilit niya mag-bike. Tinatanggal niya yung guide. Tapos, wala, sugat-sugat ako. Hindi, lalaki tayo, dapat ganyan. Nasa natutunan ko. Kinabukasan, meron akong bagong bike. Yung wala ng guide, mas malaki. 4th birthday ko pala. So, alam ko, 4 years old ako noon. Yun yung isa sa memories ko sa tatay. Sa tatay mo? Mm. Pero sa nanay mo? Dahil nga lagi ko namimiss yung nanay ko, alam ko naman Sabado to. The reason why alam kong Sabado kasi wala akong pasok. Sabi ng lola ko, nandyan yung nanay mo. Sabi ko, nasan? Kasi sobrang gustong-gusto ko sa nanay ko eh. Yun ang alam ko eh. So, pinuntahan ko yung nanay ko. Tulog siya. Tapos nakapaside. Ang ginawa ko, tinabihan ko siya. Tapos kinuha ko yung kamay niya. Nilagay ko sa hanirap around ko. Yun yung isa sa pinakamasarap na memories na naalala ko sa nanay ko. And then nakatulog ulit ako kahit na bagong gising ako. Yun yung dalawa. Isiksik ka sa nanay mo. Yes. Totoo. Yun yung mga happy memories na pinanghahawakan mo. Pero yung magandang childhood na yun, na-shatter nung 6 years old. Yes, totoo. Anong nangyari? Una, tinutrick muna nila ako eh, na gusto mo, pumunta ka ng Philippines kasama ng tatay mo. Ayoko. Sino nagtitrick sa'yo? Tito ko, nanay ko, kaibigan ng nanay ko, ganyan. Maliban lang sa lola ko. Lola ko parang tutul siya. So, sabi ko, ayoko. Ganyan. Pag pupunta kang ibang bansa, saan mo gusto pumunta? Ay, gusto pumunta Amerika. So, siguro naalala nila yun. Kaya siguro, ang sabi nila sa akin is, pupunta ka ng Amerika, after 2 weeks, babalik ka dito. Kaya ako, pumayag na sumakay ng eroplano. Sino daw kasama mo? Tatay ko, mamamasyal lang daw kami. After 2 weeks, babalik daw ako. Lahat na sila, yun na narrative nila. Pati nanay mo? Pati na nanay ko, ganun. O anong reaction mo nung nakita mo? Parang hindi ito ang Amerika. Siyempre, hindi ko naman alam eh. Ay ko, ito pala yung Amerika. Pero nagtataka na ako sa itsura na ang alam ko, Amerikano, blonde, maputi. Tapos, yun na. Sinundo kami ng kuya ko sa airport, naalala ko na. Sinong kuya? Si Jay? Yes, Jay Manalo. Oh, kasi kapatid niya si Jay Manalo. Artista na kuya mo nun. Medyo nagmo-model-model na siya ang pagkakalam ko. Okay, sinundo ka ng kuya mo. Alam mong kuya mo na siya o hindi pa? Sinabi sa akin sa kotse na, oh, ayan, this is your brother, parang ganun. In Korean language pa, noong time na yun. Paano mo tinanggap yun? Ah, may Tonto kapatid ako. pala ako sa... Hindi mo pa alam na Philippines yun? Hindi ko pa alam.
Pero masayang-masaya ako kasi may kapatid pala ako. Kasi only child ako dun, di ba? Oo. So, punta kami ng Parañaque, which is kung saan siya nakatira dati. Doon na sinabi sa akin. Una, kala ko biro eh. Oh, hindi ka na babalik ng Korea. Sabi ko, hindi, 2 weeks lang na babalik na. Hindi ka na babalik. Dito ka natitira. Sinabi ng tatay mo sa'yo. Nung tatay ko sa akin. Nagwala na ako nung na-confirm ko na totoo. Talagang nagwala ako na halos gusto ko sirain lahat ng gamit doon. Inaawat nila ako, gano'n. Hindi ko talaga matanggap na yun na pala yun. Nag-flashback lahat sa akin ng may mga hints ako naalala after nun eh. Like? Meron akong batang nakaaway nung nasa Korea ako. Tinulak ko siya. So napunta kami ng ospital. So ginagamot, sorry nanay ko. Pinagalitan ako. Bigla sabi ng tito ko na, huwag mo nang pagalitan gano'n yan. Kasi alam naman alis na yan. Parang may narinig akong ganun. Yun, hindi niya na ako pinagalitan. Binilan ako ng ice cream, sabay nagpa-picture kami. Yung picture ko na yun ang picture ko sa passport. Unang-unang passport ko. Grabe nung naalala mo pa yun. 6 years old ka nun, ha? Oh, kasi feeling ko dahil yung memories na yun is masyadong matalim eh sa akin. Kaya naalala ko. Naglupasay daw ang lola mo sa airport. Yun. Actually, nung napanood ko yung episode ng TV Chosun, ang sabi ng nanay ko, immature pa siguro siya nung kaya nagbababay lang siya. Ang totoo, kaya ako nagbababay, sinabi niyo pupunta akong Amerika lang eh. Babalik ako after 2 weeks. Natatawa ako, ba't naglulupasay itong mga to? Babalik naman ako. Oh, Junyong, gumaganon sila. Oh, Junyong, yung pangalan mo sa Korea. Junyong, tapos sabi ko sa tatay ko, ba't umiyak sila? Babalik naman ako. Tumatawa ako as in. Ganon. Kaya pagka may mga tanungan, kunwari mga truth or dare, anong gusto mong ibalik? Time machine. Doon ako babalik. Gusto ko lang silang yakapin doon. Tas okay na. Kasi hindi ko nabigay yun eh. Yun na pala yung last. Nakita mo nung time na yun. Yes, yun na. Sana man lang nakapagpalam ako ng mas maayos. At meron akong nabaon papunta ng Pilipinas na naalala ko ng at least kahit pa paano nayakap ko siya. Di ba? Nanakaw kasi yun sa'yo. O nga, no? Yung Wow. moment na yun. O nga, no? Yung pala yung tamang word na nakaw nila sa akin, yung pagkakataon. Pero teka, paano nang umuwi ka? Di gabi-gabi kang umiiyak. Gabi-gabi ako umuiiyak, pero naibsan yung kasi nagkaroon ng pagkakataon na kausapin pa rin yung nanay ko for 2 months. Pero once a month lang yun kasi nakikihiram lang kami ng telepono sa kapitbahay. Oh, nung nakausap mo yung nanay mo, naalala mo pa yung unang mo sinabi sa kanya. Nung una, kailan ako uwi? Kailan ako babalik dyan? Ganyan. Ano sinasabi ng nanay mo? Parang sabi niya, tapusin mo muna yung pag-aaral. Sabi ko, matagal pa yun eh. Matagal pa yun. Gusto ko nang bumalik dyan. Tapos yung bago mangyari yung pangalawang usap namin, na which is yun yung nagalit ako sa kanya. Sinabi kasi ng tatay ko na isa raw sa dahilan kung ba't ako binigay sa kanya is ang nanay ko daw is mag-aasawa at ayaw sa akin nung magiging asawa niya. Totoo ba yun? Actually, yun yung revelation na nalaman ko this month lang. Doon pa sa translation ng TV Chosun, hindi pala totoo yun. Hindi talaga nag-asawa nanay mo. Hindi. Kaya pala nung sinabi ko yun na mag-aasawa ka na raw, kaya mo ako binigay, ganyan. Ang reaksyon niya, hindi totoo yan. Sino nagsabi sa'yo niyan? Tapos paglipat ng telepono sa tatay ko, nag-away din sila. Grabe yung childhood mo. Parang puro lies ang naitanim sa'yo. That's why, nung bata ako, hindi ko sinusulat ang letter O sa pangalan ko. Julius Manalo lang. O is middle initial ko sa nanay ko, di ba? Hindi mo sinusulat kasi. Masakit eh. Kasi yun yung alaala ng nanay ko sa pangalan ko eh. Akala ng iba na parang sinasadya ko lang. Tapos minsan nagsasalita pa ako, hindi, wala akong nanay. Kunwari pagalit. Pero sa loob ko nun, ayoko eh. Kasi maalala ko lahat yun eh. Kumbaga parang nagbabalik nga ngayon eh. Naalala ko yun eh. Naalala ko yun na gano'n na nangyayari. Na every time masusulat ko yun, alam ko nanay ko yun. So wag ko na lang isulat. Gusto mo nalang kalimutan. Gusto ko na lang kalimutan talaga. Ang sakit kasi nun, syempre, di ba, anak mo yun. Hindi ko nga maisip eh. Saan ako ngayon eh. Di ba may anak ka ngayon? Ang galing pa ng connections dun. So, Oo, no? 6 years old din na ako ngayon eh. Nung saktong pagland namin ng Pilipinas, sakto birthday niya. Hindi nga. Ang galing. Sakto pag uwi namin ng Pilipinas, birthday ng anak ko. Na kung kailan pumunta ako ng Pilipinas, saktong 6 years old din ako. So sabi ko, ang galing. Hindi coincidence yun. Talagang parang tinugma-tugma yun. So, for the longest time, tinaray mong kalimutan yung nanay mo. Nagkaroon ng galit. Galit at tampo during elementary days. Siguro mga saglit lang din naman yun. Tapos, ang kagandaan lang kasi sa tatay ko,
kahit na meron siyang sinabi na kung bakit sila naghiwalay, siyempre sa kwento niya, hindi maganda ang nanay ko sa kwento na yun. Pero May never siya nagtanim ng sama ng loob para sa akin na, pero nanay mo pa rin yun. Hanapin mo siya pag kaya mo na ganito. Hindi nagbigay ng masamang emosyon ng tatay ko sa akin, sa nanay ko. So, paano yung naging buhay mo sa Pilipinas? Siyempre, nung una, medyo may pera pa yung tatay ko galing ibang bansa. Pero wala pang isang taon naubos kasi ang tatay ko is musician at ang alam niyang trabaho is music lang talaga. Una, medyo parang okay pa, tapos naging unti-unti nang mahirap. Umabot sa point na, na kailangan pang umalis ulit ng tatay ko eh. Nag-Malaysia siya. So, iniwan ako sa kaibigan. At early age, ganun, talagang parang self-supporting na ang dating ko sa pera. Pero ako naglalaban ng sarili kong damit. Grade 3 ako, ilang taon ba ako? 8, 9, ganun. Tapos, pagpapasok ako, doon lang ako may pamasahe. Pagpa-uwi, lalakad na. Kasi ang katuwiran is, pagpa-uwi ka, okay lang pagpawisan kasi pauwi ka na naman, parang gano'n. Tapos nag-iisip kami ng paraan para magkaroon ng pera sa bahay. Kahit ako, naiisip ko na nung bata ko yun. So nagtitinda ako ng mga bicho-bicho, ganyan. Una, laro lang eh. Hanggang sa parang, teka lang, nakakadagdag ng pera sa bahay ito ah. Tuloy ko nga. Kailan dumating yung desire na, napin ko nga nanay ko? Siguro mga grade 5 and grade 6 ako yan. Kasi yun yung nakita ko na parang, pagka merong patawag ng mga magulang, may mga nanay sila, may mga tatay, ganyan. Sa akin, kahit tatay ko, minsan wala eh. Kasi nagtatrabaho nga talaga siya noon eh. Lalo nung grade 2, nasa Malaysia nga siya, di ba? Sinong pumupunta sa school? Wala. Wala talaga. Minsan, ang cards ko, sa public school kasi, ang card, ibibigay yan sa magulang lang eh. So, ang card ko, titingnan ko na lang, susulat ko na lang anong grades ko. Para pag-uwi ng tatay ko paggabi, papakita ko sa kanya, ito yung grades ko. So, naiisip ko talaga na, teka lang, parang susuko na ba ako na hindi ko makikita yung nanay ko? Parang yun na ba yung N? Parang masyado naman bata. Kasi nakita mo siya eh. Alam mong buhay siya, nandun siya, pero wala kayong contact. Minsan kasi parang, sorry na, pag hindi mo nakita, at least kahit papano, wala kang iniisip, wala kang alaala. Yung nakita ko siya eh. So ang hirap. Parang pinatikim mo lang, tas wala na. May mga nagtatanong sa akin, but after 13 years, tsaka mo lang hinanap? Oo, 31 years. Sabi ko, hindi ko na nangyari. 31 years ko siyang hinahanap. Kasi, ang first nahanap ko sa kanya na talagang medyo may sense, yung internet, yung sinasaksak pa yung modem ng telepono. Yes. Girlfriend pa lang ni kuya yung asawa niya. Sabi niya, oh, Jules, ikaw naman, gusto mo mag-internet? Anong gagawin ko dyan? I-type mo kung ano yung gusto mo makita, kung anong gusto mo hanapin. Yung salitang hanap. Instead na kung basketball or laro, una kong tinype yung pangalan ng nanay ko. Yun. Wala akong nakita. Tapos, pangalan ng pinsan ko, wala din. Tapos, sinubukan kong magpaturo paano ito translate yung character sa computer to Korean word. So, sinusubukan ko yun. Until dumating yung Facebook, lahat ng kapangalan ng pinsan ko, pinagme-message ko yun. Siguro mga 50 to 100 persons yun. Pinagme-message ko, translated pa. Siguro may mag-reply, 3. Sasabihin nila na common yung name at hindi ako yung pinsan mo. Sabi niya gano'n. Pumutok yung Korean novela sa Pilipinas. Daming Korean store. Gagawin ko, bibili ako doon. Makikita ko ngayon, ay, parang mukhang Koreano yun ah. Tatanong ko yung Pinoy, yan ba yung may-ari ng ano? Oh, yan po, gano'n. Sige, babalik ako na, naka-uniform na. Naka-uniform na ng pulis. Bibili ulit ako ng ano doon. So, unti-unti, parang, uy, mukhang pulis, mukhang maayos ng tao na to. Isipin mo, ilang balik ako doon na hindi ko naman kailangan yung bibiling ko para lang makatsyempo na makaibigan ko siya. Hanggang sa kakaibiganin ko siya, magtatanong ako, baka pwede mo tulungan hanapin yung nanay ko, ganito, ganyan, ganyan. Sa mga nagkakalang after 31 years, saka ko hinahanap, hindi. Hinanap ko siya for 31 years. Sinong tumayong pangalawang nanay sa'yo? Hindi ko masabing meron eh. Kaya until now, awkward ako sa babae. Pero nagkaroon ako ng stepmother pala. Mabait ang stepmother ko sa akin. Sobrang bait niya. So, hindi ko tinatawag na nanay yun. Minsan nag-away pa kami ng tatay ko. Pangalawang nanay mo yan. Hindi, tita tawag ko dyan. Tapos, may reason yun eh. Yung nanay ng misis ko, biyenan ko, nagtanong siya sa ibang tao na, ba't si Julius hindi ako tinatawag na nanay? Until such time, pinaliwanag ko. Unang-una yung nanay na word sa akin is sagrado. Yung O nga lang eh, hindi ko sinusulat sa pangalan ko dati. Yung nanay pa kaya babanggitin ko sa taong hindi ko talaga nanay. So yung nanay na word na yun, nire-reserve ko talaga yun sa totoo kong nanay. Naintindihan naman nila.
pinaliwanag ko sa kanila na yung salita ng nanay na yun para sa totoong nanay ko yun. Kasi hindi pa close book sa akin yan. Talagang hanapin ko siya. Yun yung sinasabi ko palagi. Paano dumating sa point na ngayon 37 years old ka? Nahanap mo yung nanay mo. Ano ang nangyari? Meron parang katransaksyon yung yung biyenan ko. Parang mga hydrogen water, ganyan. Ini-install sa bahay. So, Korean. So, nasa bahay sila. Yung anak ko, si Winter, yung babae. Lapit ng lapit daw, may binibigay na drawing. Tapos sabi ng Korean, she looks like Korean. Nagtawa na sila. O siyempre, Korean yan. 1/4 Korean yan. Yung tatay niya is half Korean. Tapos after mga ilang mga oras, umuwi na ako, naabutan ko pa sila. Tapos tsaka ako pinakilala. Nagtanong-tanong siya sa akin. Sinabi ko yung story. Sabi niya, ano? Ganyan yung naging buhay mo? Tapos naging basketball player ka? Yan ang nagbigay sa'yo ng scholarship and then naging police ka? Despite ng ganyan yung sitwasyon mo sa buhay? Tumutulong ako sa mga tao na mahanap yung mga magulang nila. Pero yan, sobrang interesting. Papakilala kita sa producer ng Mother's Spring Day, ang pangalan ng palabas nila. Unang pitch pa lang daw niya, unang sabi pa lang niya, tulungan natin yan. Parang ganun yung nangyari. Yung nag-i-install ng tubig, may kakilalang producer sa Korea. Grabe naman yung connection na yun. Talaga? Parang anghel nga. Hanggang ngayon, ang tawag ko sa kanya, Angel. Sir Steve, you're an angel. Yun ang lagi ko sinasabi. Once in a while, nagme-message siya, hinahanap namin yung nanay mo, ganyan, hinahanap namin. Pero medyo nahirapan lang. Kasi unang-una, mali yung spelling ko. Tapos, privacy law. Hindi ka to basta pwedeng kumuha ng details. Lalo kung foreigner ka, punta ka doon. Pa-register ka, bago ko kanila bigyan ng details kung papayag yung kabila. Kahit sila, gano'n na nangyari sa kanila, hindi naging madali. After 2 months, sabi nila, teka lang, meron pa kami isang paraan. Pinost nila yung picture ng nanay ko sa show nila every week. Wait, paano nila nalaman na yun yung picture ng nanay mo? Hiningi sa akin. May picture ako ng nanay ko. Yung family picture namin. Nanay ko, tatay ko, tsaka yung baby pa ako. Yan yun? Yes. Ito. Oh my! So, pinost nila yan sa TV show nila. Hinahanap nila tong girl na to. Oo. Parang ganon. After 3 months, meron nagtumawag from LA. Kaibigan niya nung high school. Ayun lang, wala na rin silang contact pala. Nagpunta pa yung producer doon Ay! Oh. Pero maganda yung lead na nabigay, yung school. So pinuntahan nila yung school sa Korea. Ngayon, sinubukan pala nilang alamin lahat ng kaklase niya. Talagang ambay din nung taga-school eh. Ngayon, lahat ng mga naging kaklase niya, tinignan nila kung sino pa yung may contact sila. Inisa-isa nila. Grabe pala yan! Isa-isahin! Grabe! Tapos? Sa mga nag-reply, tinanong nila kung may contact pa sila ron. So, meron ba? Merong isa. May isa. Okay. Yung best friend niya na nagtatrabaho sa isang church, pinuntahan nila ngayon doon. So ngayon, tinawagan nila. Pumayag naman yung nanay ko na puntahan siya, pero sa show, hindi muna sinabi kung pumayag o hindi. Ang nakakatuwa lang kasi doon, di ba? Kahit na ano man yung nangyari, ano man yung naging reason, ba't ako pinapunta ng Pilipinas? The mere fact na narinig ko doon sa TV, kung paano niya sinabi na, okay ba ang anak ko? Boy ba siya? At gusto niya ako makita. Wala na lahat yun. Ang gusto ko lang mangyari, makita ko na siya. So yun, pumunta sila. Pinuntahan nila doon sa bahay. Tapos kinakabahan din yung nagpunta ron kung magpapakita pa ba o hindi kasi iba yung telepono sa personal eh. Tapos pinakita yung picture ko, tinatapan mo na yung mukha nila. So, baligtaran yung picture eh. Kilala mo ba ito? Yes, anak ko yan. Anong pangalan niya? O Junyong. Pero nakasulat sa passport niya is Julius O. Manalo. Sabi ko, parang alam niya lahat. Eh, bakit nanay ko nga siya, di ba? Sobrang tuwa ako nung nakita ko yung nangyari yung kahit na alam ko naman na nagkita na kami. Sobrang saya ko nung na ganun yung naging reaksyon lahat. Nung lumipad ka muna ng Korea, ano na yung naramdaman mo? O babalik ka ng Korea? First time mo ba yon? Bumalik ng Korea? First time. So ano yung feeling na babalik ka ng Korea with 2 kids at may pamilya ka na? May sense of home na parang dito ako eh. Dito ako pinanganak eh, ganun. Hindi mo pa alam to na makikita mo na nanay mo? Ang alam ko, pupunta kami ng Korea, may lead, tsaka namin hahanapin. Actually, kung paano nila sinabi sa akin, medyo mabigat din eh. Paano? Kasi pumunta sila ng September 4 dito, September 5, interview lahat. Yung district director namin, tapos pupunta ng Tondo, pupunta ng Krame, tapos pupunta sa Manila ulit. Tapos uuwi kami ng Makati dito para interview naman family. Noong natapos na lahat, although naka-on pa yung camera, sabi, Julius, sorry, may interpreter eh. Meron kaming sasabihin sa'yo na importante.
Actually, nahanap na namin yung mama mo. Napahinto ako. After 2 to 3 minutes, saka ako tinanong, ano pong sabi niya? Sabi niya, miss na miss ka na daw niya. Pag gusto ko na daw niya makitain. Yung ibang details, ito mo na malalaman sa ako rin. Iyak-iyak na. Pati misis ko, iyak nun. Lahat kami talaga iyak nun. Yung sinabing miss na miss ka. Eh kasi ganun din yung feeling mo, miss na miss mo na din siya eh. 31 years. Yun. So pagdating ng Korea, Yun, pinagpahinga muna kami siyempre kain. Tas, iniwanan nila kaming credit card. Kumain kayo kung saan yung gustong kumain muna. Pila to muna. Kinumagahan, ganun din. Sabi sa akin, you wear your uniform. police. Kinabahan na ako, ganyan na, bakit magkikita na ba kami? Kasi representation ko na yun eh, na ito na ako. Kumbaga, I hope you're proud, di ba? Parang ganun na eh. Pumunta kami ng probinsya, 3 hours. Kasi ang nanay ko pala is lumipat sa probinsya dahil may mga nangyari sa kanya. Pagpunta namin doon, pinapunta muna kami sa mga park, ganun, pasyal muna para ma-relax. Kasi may nangyayari na palang interview doon sa Sa kanya. nanay mo? May taping na rin na nangyari. So, pagdating sa lugar, sinabihan na kami na baka daw mag-meet na kami. Baka, lagi silang ganun. Okay, so habang sinasabi sa'yo na baka mag-meet na kayo ng nanay mo, ano yung feeling? Hindi ko ma-explain yung feelings ko noon. Talagang kinakabahan ako, nasa kotse nanginginig ako. Tapos, yung isang host, dalawa yung host eh. Ini-interview niya ako. May mga tanong siya sa akin na parang siguro malibang lang. Tapos, ang huling tanong niya sa akin is, kung makikita mo ba yung nanay mo, maalala mo pa kaya? Sabi ko, yes. Feeling ko maalala ko kasi nanay ko yun eh. Sabi niya, humarap ka dun. Layo. Tapos siyempre may mga staff din. Sabi niya, nandiyan na yung nanay mo. Sabi niya, pwede mo siyang puntahan. Nung nakita ko siya na naglalakad na, yung word na nanay, nagamit ko doon sa pagkakataon na yun, na alam kong yun yung tamang time. Siyempre in Korean, ma, tapos sumisigaw ako. Wala naman silang sinabi sa akin na kung ano man. Basta tumakbo ako. Gusto kong, siguro, mag-meet kami dapat sa gitna. Pero hindi, siyempre mas tumakbo ako. Habang tumatakbo ako, naging basketball player, naging college, naging high school, elementary, and then 6 years old. Pagyakap mo, bumalik yung 6 years old na ikaw. Yung 6 years old na nasa airport, na hindi ko naibigay sa kanya ng time na yun. Na nanakaw sa akin. Nakuha ko ng time na yun. Para talagang teleserye. Ano ba yan? Parang kinabog lahat ng K-drama nung pangyayari sa buhay mo. Anong sinabi niya sa'yo? Nagsasorry siya. Naririnig ko in English and in Korean language. Nagsasorry talaga siya. Tapos ako, ma, ganyan. I love you so much. I love you so much. Ginaganon, niyaya ko siya. Tapos, yung hagulgol ko nun, hindi ko nga alam na gano'n na pala yung hagulgol ko nung napanood ko na yung video na. Talagang feeling ko talaga 6 years old ako na yung pag-umuwi yung nanay mo na nakita mo na parang Oo, excited na excited. Anong feeling na mayakap mo siya uli? hindi ko maisip kung natotoo pala yun. Tapos, parang ayaw ko matapos yung, actually, ang tagal nun eh. Ang tagal nun. Hindi nila kami naawat, hinaya lang nila kami. Sobrang talagang, Parang nabuo na yung pagkatao mo, no? yun talaga. Kasi sa buhay ko, kontento ako sa mga nangyari sa akin eh. Lahat ng iniis ko is about my family na lang. Pero alam ko may isang kulang na hindi pa nangyayari. In God's perfect time, sobrang perfect. Nakita niya yung anak ko, family ko. Sobrang perfect nung timing nun na kung kailan okay na ako. Hindi kami pinagkita ng mas maaga. Kasi baka mamaya hindi pa ako okay, struggling pa ako. Baka hindi siya maging masaya sa akin. Tapos, sinabi ko sa kanya na hindi mo kailangan mag-sorry. The mere fact na nag-stay kang buhay, yun yung laging panalangin eh. Just hold on. Malapit na, hahanapin na kita. Just hold on, pupuntahan na kita. Paano yung nag-usap kayo? Ano yung unang tinanong mo sa kanya? Nasaan yung mga kapatid ko? No, napa-English eh. No, only son, only child. So, yung napakinggan ko na yun, and yung napanood ko, it makes sense na hindi pala totoo. Parang ang nagsabi sa tatay ko na mag-aasawa na siya, is kamag-anak pala namin, hindi rin pala siya. Para hindi na kausapin ng tatay ko siya. Minsan nagka-boyfriend siya, pero dahil ayaw na daw niya magkaanak, kaya sila. Nag-iwalay. Ang sinasabi niya palagi na, basta't isa lang ang anak ko, o Junyong lang, parang gano'n. Kaya minsan ayaw magtanong sa kanya, every time nagtatanong ako, biglang, sa pool palagi sa akin yung sagot niya na, alam mong with conviction. May tinanong ko pala ako isa, na nung time na hindi pa tayo nagkikita, naiisip mo ba ako?
Napa-English na naman. Every day, of course, every day. You're my only son. And ang sabay pinakuha niya yung Google Translate. Nagsalita siya na dinala kita sa tiyan ko. Paano kita makakalimutan? May mga tanong ako na nasagot. And may mga tanong ako na hindi ko na kailangan ng kasagutan. Kasi sa pangyayari, nagkaroon na ng kasagutan. Tinanong mo ba yung nanay mo kung hinanap ka rin niya? Yung nga isa sa mga tinatanong ng mga ibang tao sa akin. May mga nangyari kasi sa kanya. Unang-una inalagaan niya yung lola ko. Yung kasama niya sa airport. Nagkasakit. Alzheimer's. Walang ibang mag-aalaga. Only girl ang nanay ko. Tapos meron siya 5 kuya. So, nanay ko nag-aalaga sa lola ko. Yung lola ko, nung nagkaka-Alzheimer's na, gusto niya yung picture ko makuha. Hanggang sa nawala niya. Pero bago mamatay ang lola ko, is hinahanap daw ako ng lola ko na, si Junyong, umuwi na ba? Junyong, umuwi na ba? Yan yung mga side stories na hindi pa alam ng ibang tao. Kaya sobrang sakit daw sa nanay ko nung pagkawala ng nanay niya. Tapos, hinahanap pa daw ako na kahit siya hindi pa kanya nakikita. So, hindi capable ang nanay ko na hanapin ako ng time na yun. And that's why siguro, ang ginawa ng Diyos, ako yung pinalakas niya para magkaroon ako ng means na hanapin siya. The mere fact na lahat ng nangyari na yun, and everyday siya nagsisisi sa nangyari na yun, tapos gusto niya pala akong makita, miss na rin niya ako. Hindi ko na kailangan ng kasagutan na yun. I just need to move on and maging masaya kami. So, paano mo ngayon i-describe yung story na nangyari sa'yo, yung journey ng buhay mo? It heals and touches other people. Siguro, yun din yung way na ginawa ni God para may mga ibang pamilya rin din na mahawakan, na ma-inspire sila na kahit ano man yung nangyari sa kanila ng mga magulang nila, is mag-reconcile pa rin sila. Kasi mas masarap mas masaya na yung magulang mo is nandyan and okay kayo. Para akong nabuhay sa loob ng Korean novela. Yun ang... Parang kay drama yung story ng buhay mo, no? Kaya ayoko manood ng Korean novela. Usually yung story, lalaki, naging successful, and then yung nanay niya nawawala, mahanap niya. Ba't ako walang ganun? Lagi kong tinatanong Lagi kong nafe-feel na hindi pa ako blessed. Ba't ako ganito yung sitwasyon ko? Alam ko nandiyan yung nanay ko, di ko makita. Yung pala, sobrang blessed ko pala. Kasi hindi ko alam kung ordinary ba yung nangyari sa akin o kung mangyayari ba sa ibang tao yun. Yung ganong klaseng pangyayari sa buhay ko, di ba? So, naisip ko bigla na, huwag mong kukwestiyonin talaga yung plano ng, di ba? Mas maganda talaga yung bibigay niya. Ng Palagi. Diyos. Yes. Minsan matagal, no? But worth it palagi. Hindi ako makapaniwala na si Antonio Talks mag-reach out sa akin. So, Cute naman nila. gusto ko muna maging totoo bago ko sabihin sa'yo. Kahit sa office, sabi ko, papayag lang ako pag Tony Talk pa rin, di ba ngayon? Ayoko Ang cute naman nila. Papayag lang daw sila pag Tony Talk. Binibiro daw niya. Hindi, actually, totoo po yun. Hindi ko sinasabi sa kanya na meron ng kumakausap sa akin. Gusto ko maging totoo muna bago ko sabihin sa kanya. Kaso nabanggit niya na, hindi ko na mapigil.